Samantala, Idol, mariing itinanggi po ni Sual, Pangasinan Mayor Lisueldo Dong Kalugay ang umano'y pagkakasangkot niya sa korapsyon kaugnay ng 286 million pesos flood control project sa bayan matapos siyang sampahan ng reklamo sa Office of the Ombudsman. Ayon kay Kalugay, walang basihan ng mga paratang laban sa kanya at iginit niyang ginawa lamang ang mga issue upang siya ay siraan at gipitin sa politika. Binigyang diin pa ng alkalde na hindi siya kailanman sang-ayon sa anumang uri ng korupsyon at kaisa siya ng publiko sa panawagan ng pananagutin at ang sinumang tunay na sangkot sa anumang anomalya. Nauna rito, naghain din ng reklamo laban kay Kalugay at dating Pangasinan 4th District Representative Christopher De Venecia, si Jaime Aquino, isang lokal na mamamahayag at leader ng Tricycle Driver Association. Kabilang sa mga ipinupukol na aligasyon ang umano'y pagiging walang silbi ng ilang flood control project sa Sual, Pangasinan. IFM News. IFM News. IFM News.